Hello mga ka-viewers, good morning. Magandang umaga, mga OFW, good morning. Grabe ang ulan dito sa Mindanao mga viewers. Nagbumpag po ng ulan diri ah. Grabe na ulan, nagbumpag. Grabe mga viewers, oh, nagbaha, nagali ang sapa, oh. Mga mga ka-viewers, mga po yung Andre, squatter area. Oh, malakas pa rin ang ulan. Nagbuntag jud ang ulan, baha na po ni. Kana abot na po na mga viewers ng salog. So, magsige pa rin ulan, maabot na po na ilang salog dahil sa ilang balay, oh. Abot mo na dahil sa una, pagbaha. Na, baha na po niya ba? Baha naman isugod, oh.
Hanggang dito na lang mga viewers. Bye-bye na. Bye-bye. Maulan na Kabuntagon.